So ayun mga par, oras natin ngayon ay 11. Bali, tapos na yung kasal. Pupunta kami ngayon sa Albay, sa Kagsawa. Okay ko kung saan yung mga pwedeng puntahan. Kasama ko yung sila Biyanan. Bali, yung isang ban na una na. Sila nandyan. Kami dito sa kotse. Alright, tatlong sasakyan. May isang sasakyan na nauna na. At ayun, at sana okay yung biyahe. Alright? Ha? At ayun, nakapasok na tayo dito sa Albay. Punta lang kami talaga. Dito sa Libon. Malapit na kita. Diba? Magsakay kita. Baka Ano? ano na? Oo. Magpagkasiganin. At ayun, malapit na. Kitang-kita na yung dulo ng bulkan. Uy, ganda. Ayan yun, di ba mo? Ayan yung dati, di ba? At ayun mga parang dito na tayo ngayon sa Inupatan Albay. Nawawala na di ba Philippine sila? Local. Ay, mapansin ko. Pati sa nagtutugatang mayon. Babay na. Oh, sarian galina. Pusukan. Sana. Puputingan ni ito po nga. Okay, Nakakakit. no yan ma? Okay, pulkan. Okay. Oh my God! What a beautiful pulkan. Kung malayo kita parang sa Pinulasan mo doon ko
At ayun, dito na kami ngayon sa ano, malapit na kami sa Vulcan. Dito sa Cagsawa. Bali yung Vulcan, hindi siya masungit ngayon. Ayan o. Napakaganda nung ano yung ngayon. Yun. Yun mga kasama ko. Yun sila. Yo yo yo! Amo! Yun. Stop over. Ang malapit na po yan. Yung isang van, nauna na po kasi maaga yun na umalis. Ngayon na huli kami kasi may mga bata. Yun. Kahit Amo? Bibi lang. Asan yung bahay? Yan ba yun? Ah, yung bahay. May bahay doon sa ano, lang bukid. Ay, Dali na ninyo, dali na ninyo, dito na. Dito na. Sorry, sila. Tara lo, nalulula ka lo? Nalulula. Oy, nahilo daw sila. Lula. Nahilo. Yan na. Titiyo, makukulo. Gio! Ano Gio? Okay? Ha? Okay? Okay. Picture, picture. Ya, hitung kita natin. Sabi ng tanong ba? Naman ko lang kung saan kami mga pupunta pa kung baka sa Mayon Rest House o Sumlang Lake o kaya sa ano, Farm Fleet. Klaseng bahay. Kaming pasyalan po dito kayo. Siritso na kami. 11:70. Yun. Biyahe ulit. Mga par. Biyahe ulit. Nag-inuman ng tubig. Tara, sakay. Dasal mo na sa naman. Makarating sa Sawa. Ilang minuto na lang. 11:26 ang oras natin. Anong oras kita nagdano? Nagdali. Amo na palog na kita. At ito na yung entrance. Welcome to Cagsawa. Medyo na yung ilo na kada. Dati na ka tao. Oops. Pagsawa. Ay.
Amo. Amo. Siyempre kita na pinagtaran. Amo! Amo ay! Amo! Pwede mo na na mag-ADV ka, no? Ano, pasahero? Amo! Oh. Ano Asa di ko na sira. Ito daw sira. Kaibanan ko na Marisa. Ay baka nagkuha. Ano man? Tatusukan ni pa ini. Kaya ni sa rin ko na sira. Sa din naman na kita. Tatu. Manisip. Oh, naglayo na ito garayan nila. Nag-ADV git ka sa ring. Baka nag-ADV. Sino? Iyo! Iyo! Mag-ikot lang. Oh, pasag ko amare pa. Ayun, di kita kayo. Magos mo nakita kayo. Di man gid answer sa dumago sa kita. Pwede mo answer. Di ba kami karaon na? Nasasal sa kanon. At ayun, balik. Tulong uram kita na Diyos. Bawal daw. Bigbayad. Pero ayaw sa kanana. Yan, tara. 300,000 ka. Kaya, suno-suno na yan. 300, suno-suno. Araban oras. Pero hanggang sa makantasan sa to. Hanggang sa makantasan to. Pero sa tuloy. Ayun. Di ko lang kanina. Dapat sa komisyon. Sad to, pwede man sad to. Batigbayad kaya. Di nag-i-ADB to Sir kay Angel. Ignorante sira. Dari nag-i-ADB to. Kinuwan to sira ka di nabatan. Wala bang kita na sila magsuway ka. Alam mo, kita sad to din. Ulo kita. Yung susuna di ah. Kunin ka namin. Ay po, pero baba na pag-arihan no. Di talaga pa rin sila pa. EDB siya. Gusto ko mag-drive din, ATV. At sumo, sa sunod na pa yun na Yayaw! yung mga nag-i-ADB talaga sila. Gusto ko din mga mag-drive. Balyan lang. 300 yan na. Next time na lang. Punta sa atin sila na pilinira. Magkaroon na naman na lukot kasi kung kita yung mga isura. Gagatipot, okay na. Sira. Ito na. What? Dito na. Nag-i-ADB to. Yaro, nagbaklay si Ramon sa di ang gansad to. Nagkwad to ami. Mara pa sabi na rin napili ay mas maganda. Tortan na. Pero ang kilakad dito. Ayun, dito na kami. Nakaparking na yung sasakyan. At yung isang sasakyan nandyan na. Nauna po kasi yan. Bali 3 sasakyan po kami. Yan si Bayang dadrive nung isa. At ito, ADB. Yan. Inuupahan po yan kung gusto nyo medyo yung adventure. Ito. Makakalapit dun sa Mayon. Yan. Kabilao. Ba nagmumotocross eh. May nagmumotocross.
ngayon. Saglit lang yung biyahe. Hindi kasi pwedeng magpatakbo ng mabilis kasi may mga bata. Hindi pwede. Trail Adventure Park. Yan. Nagpapasaya ko ako sa... Dali pa ngayon kami ba naman? Tapos matawagan ako. Pero sali naman ako. Tali ko sa pagkatala sila. Kasi tingin ko lang ko, hindi talaga. Yan, mga remembrance. Hindi pang hilod. Feeling it. Lalo mag-ice cream din. Sana ko hindi pupunta. Hindi mag-ice cream sa akin. Yun, natakpan na yung ano, vulkan. Ay, bawa ng ganda. Kumalit na rin ang Wala na dito yung nalula. Okay, hindi nalula dito ko. Hello vlog, welcome to my guys. Kapag sumanggit ko na. Kapag sumanggit ko. Pinutuhan lang bumili ng ano. Ang asin. Bakit hindi ako sa dokang mo ni? Ganto kami. Sabi na kami na. Sabaran na siya naman sila. Oo, masasabat yung dito. Ano, marriage ka mo? 300 sa Kat mo naman. Kapag kasi ito sa darog ka. Ano na kuya, mag-iisip pa yan. Ah, sige. 300 hanggang saan lang? Ang 300 manoy hanggang saan? Naking, talungat baga ka mukha. Hindi. Ay, baka na kamu kakalay-kalay dyan. Hindi siya na. Apili. Nakatanda ko pa yung apili. Ano ba yung gagawin natin dito? Ako nga ni Lola. Ano ang gagawin natin dito? Hindi ko yung mga pipipil na po. Ato mga... Ato mga sumusunod ako. Dahil nakanak swimming pool. Yan na. Alis dyan. Kasama ka sa vlog. Ano yung mag-ama? Dapat Yo!
Kasama kayo sa vlog! Kasama kayo sa vlog! Yo, yo, yo! Amoy! Kumusta sana experience? Ano? Ha? Kumusta? Experience? Enjoy? Ayos, sana all. Sana all. Ang dami gusto! Siyempre, subukan natin yan. Libre na lang. Pwede subukan? Hindi gaganyan lang ako. Pwede ko na pa sa paro. Libre. Dari, tatapas na to. Di, mag-helmet ikaw. Play ko pa di? Naka-play na? Amo na, naka-play na. Ay, Kumusta? Nakabot ka tumayon? Ayos! Tumayon na, pwede tumayon. Ganda ng mayon! Ayos experience! Ay! Grabe! Okay na okay. Umuusok yung bunga nga. Bunga na kasama ko. Woo! Grabe. Ano pala yung tsura ng mayon? Parang bulkan. Ano pala yung mayon? Parang bulkan. Kaya, tapi nagpapakita siya. Di ako pag-nagpapakita. Ay, naka-experience din tayo ng... Ikaw, di pa pantal na di. Hindi kaya magpantan. Pants. Ulit pa na. Diba? Oo, maki. Fix. Slide. Tulong kita sa atin. Samsang sana ang daw. Damo ta subinyaran ni kanino. Damo talaga ito perantong lunadan. Mamanan ka. Sa Sir kaya kay Angel gustong magawa. Harap naman ka. Iginig ka. Ang mga gusto ka iginig. Daw Video ito. ton? Wala sige kumid. Wow, water. Water is super duper hot. Water is very stinky. Ma'am, parang yung bird, hindi na ko kuryente. Nabad kita na ra? Libot na. Depende Wala yan na sa sa mga sawa. Depende sa tray. Paano niya tunawag karawan na? Parking. Free parking.
Ano pa nun siya? Siguro pa. Mahal ata pa yun. Ano paglino? Parang di pwede. Dari sa ito na. Ito na kita 30 taon siya. Pwede dyan? Kabayad ka ni. Parking ko ah. Sa di mga igin mag-ula-ula. Abangin ano sila no? Lahat baba mo na ako. Sige. Panoogan mo sa atin. Anong sa atin mismo magduwa. Ganyan ba kuya? Ganyan? Tatlo kami kinakya. Oo. Tapi-tapi lang. Abangan mo sa doon, sa dulo. Abangan mo sa dulo. Ayan, amo. Magandang tanghali. Dito na naman kami. Dito na kami sa mismo simbahan kung saan yung natabunan yung simbahan. Right? Tagsawa. Daming tao. At yung parking mismo ng sasakyan. Dito sa loob. Ayan. Bali yung dalawang sasakyan wala pa. Sabing init. Alright. Sunduin ko yung dalawang sasakyan para makapasok sila dito. Ito po. Wala. Wala pa. Diretso. Dito sila sa loob. Hindi. Ay, di ba pila ko na sa... Si Pailo na ako na. 20 ito. Talaga. Lima, may isang bata. Palima yung bata. Ah, Yung bata, magkano yung bata?
Driver, libre. Libre ka niyo. Driver, libre. Ako yun, Adora na. Laging makuha pa kami. Pag una naman, nakasasagayar na, nguman-nguman. Sabi mang kaya ko. Pero diretso sa tukuha. Ako na. Di ba sang pati kami nagulat-ulat. Pag una ko, okay na. Biyar na, nguman-nguman. Di ba pala narabadan dito? Baba. Swimming pool dito. Ayun o. Ayun, may swimming pool dyan. Kaso bawal yan, bawal. Di sa nawan pala. Hiyo, dito lang hiyo. Alin? Kalang nakasimbal sa'yo. Kumbaga, parang gatito naman. Tapos sa tiyan mo nakasimbal. Pero adi ba sa dabi? Ayun na sila. Picture na. Wala nakadakol. Waki-waki. Isa pa. Amo ay. Amo. Saglit lang. May ka naman magpa-picture kuya. Picture na ako dyan. Dami. Amo ay. Amo. Amo. Amo, King, amo. Amo ayo. Oo na. Amo. Oo, balik kita kagad. Taray, amo. Ay. Amo talaga. Meeting.